Dito na siya mga loves, nakatulog ako. Nag-thunderstorm man ba? Sobra. Nakatulog talaga ako. Look at this. There you go. Where you go? Get the stuff out of the car and put the Okay. the GPS thing out while we going. Okay. Thunderstorm? Yeah. Matter of fact, people would pull it over. Oh, the people stopping? Yep. On the highway. Yeah. In the middle of the highway? Yep. Why? This was too bad for the driver. And how did you survive with that? Yeah. Okay, hold on. I'm coming back. Nagbagyo law lagi guys. Daghan kayo ng hunong. Mag-alis na naman daw siya. Aalis na naman siya mga mamayang gabi. Tomorrow morning. So kaya ilagay lang niya yung address oh. Ito yung pinabili ni Mister sa kapatid niya. Ang dami, look. Ang dami pinabili niya lang, mga loves. Oh, tingnan niyo to. Croissant. Oh, diba? Hawaiian. Grabe kaya, hindi talaga. Alam nyo, ang pinabili ko sa kanya, croissant. Okay? Kasi gustong-gusto ko yung croissant doon. Ito gusto ko, pero tumaba talaga ako dito. Grabe. Bumili, oh. Sabi pa niya, kasi magpabili lang ako kasi alam niya talaga nakakainin ko kapag mayroon. Kaya wala yung pakialam talaga. So, yun. Pinabili niya yun sa kapatid niya. And then, $75. Sumunod, turkey para sa aso. Natawa naman ako nitong asawa kong mga loves. Anyway, so yan. I-ano ko lang itong turkey. Ilagay sa freezer mga loves. Talog, oh. Ang dami, oh. Croissant and then Hawaiian bread. Charo. Pag may mga ganito mga loves, ang gagawin ko is ilagay ko sila sa Ziploc. And then, ilagay sa freezer. At ngayon, umaga na. So, kailangan kong labhan. Continue labhan yung mga nilabhan ko kahapon, kagabi. Nakalimutan ko kasi mga damit ni Tami, kailangan ko siyang tapusin. Kasi ito pong asawa ko, may mga paborito po siyang damit. At kung hindi niya malabhan, kailangan kong labhan. Kasi pabalik-balik, gusto niyang balik-balik yung paborito talaga niya. At nagkulang tayo sa hanger, kaya nagpunta na ako sa closet niya. Nagkuha ako ng hanger para ihang ko yung mga damit niya. Kasi yun yung pinakaayaw niya. Yung labhan mo yung damit niya and ilagay sa dryer. Yun yung pinakaayaw niya. At marami pa tayo ditong labahan. Kasi nga, nakarating siya kagabi, o diva. Hi mga loves. So ngayon, nagpula akong naong and alis kami. Nandito si Mr. na nakauwi siya ng maaga. And so ngayon, aayusin namin lawnmower. Ayusin niya. And then ako, assist. And then sama-sama sa kanya. Ito siya guys, kapag yung battery is patay. And then, ito siya, pang-start. So, yun, maganda ito. Han, the car key, I forgot. I'll get it. Hold this. So, maganda ito sa Pilipinas. Kaya may mga sasakyan. Kapag patay yung sasakyan kasi yung battery is patay. Ito yung pang-start, Pang-start. Pang-jump na. So, meron kaming dalawa ganito kasi meron sa sasakyan ito. So, dalawa para sa puti at itim na sasakyan. So, ngayon, yung sa Lexus is wala. Mga loves, may bubuyog naggawa ng bahay. Kaloka man ito Alis kami para maayos na itong aming lawnmower kasi ang hahaba na ng aming damo sa yard namin. So kaya pero may bubuyog. Can I close it now? Isprayhan niya Hey! I have to go out. What the heck? Million bees here. Huh? Million bees. The nest. They built the nest right there. So now what? They're gone? Hey! Ay! I have to go out. What? Still there? Yeah, big nest. Ala, uy.
So they died? Oh, they're all lying on the ground. You're Oh, sorry. you're killing them. Okay, they should be in the car. Poor bees. Let me know what you want. Ay, ni mga Amerikano takot sa lahat. Takot man din ako bubuyog, love. Bees, you should be in. Ayun na, naghintay lang ako dito kay Mister. Naghintay ako dito kasi andun siya sa tools. Ano tawag na to eh? Auto parts. So yun, naghintay ako dito. People have a green loan and ours is really birdies. Ours is very green. Ha? Ours is very green. And it's very long. It's okay. Ha? It's okay. So, luto tayo ng tawag nito, kamuti. I-steam ko lang siya dito mga loves. Steam natin. So, ngayon ako na pakain ko sa akong mga alaga kasi for sure gutom na ito sila, no? And then, 5. Kada pakain ko kasi sa kanila, 5 o'clock. Kailangan na silang pakainin. Hopefully, itong lawnmower natin, okay ito bukas. Para makapag putol na ako ng damo bukas. Nandun si Tami mga loves, nag-cut. Ang tigas ng ulo ng asawa ko. Alam niyo ba ito, asawa ko, nakaka-stress. Nakaka-stress talaga. Inayos niya. So, sabi niya, ipatakbo ko lang siya. Nag-start na siyang mag-cutting mga loves. Ang daming tao sa kapitbahay kasi may business sila, no? Ang dami silang mga customer. So, andun sila, ang dami. So, si Tami lumabas. Sus, guys. Pagpaandar niya, guys, yung mga ulo ng mga tao nakaganon na shock. Para talaga siyang pambot na ang ingay. Naglanog-lanog ang ingay ng pambot namin. So, nahihiya ako, guys. Nagtago ako dito. Nagtago ako sa likuran ng shed namin. Andun siya, sabi ko, stop na kasi may mga tao and then also ang sakit sa tainga. So guys, gusto man na nandun siya, may pambot pa rin mga loves. Nag-cut siya, ang tigas-tigas ng ulo. Sabi ko, mag-cut ako bukas. Ayaw pa rin talaga. Yung parang ang tigas ng ulo. So, puntahan ko yan siya. Pero nagluto pa rin ako dito ng ating kamuti. Tulog na si Tami. Ang aga niya natulog pagkatapos namin kumain. Nagtambay sa labas kandali and then yun, ang dami kong pimples mga loves dito, ang daming tumutubo, yung pimples na sobrang liit at saka ang sakit hawakan. Iwan ko kung ano nangyari. Meron pala akong ginagamit na sabon mga loves, yung Kojic Sun na sabon and so, ginagamit ko siya sa mukha at saka dito sa likod, ganun, sa mukha. Yung sa mukha is very fast lang. Yun yung ginagamit sa mga tao iba sa Pilipinas. Pero hindi naman daw siya nakakasira. And also, ang problema sa akin kasi nagbibilad ako sa init, diba? Bilad sa init, nag-gardening, and yun. So, yun yung problema ko. And naano ako dahil nagka-pimple ako dito. Dito ako para siyang dito at saka dito sa liig. Pero I think reaction yan sa first kapag una kang user. First, for mga ilang days ni mo ginagamit. So, I think normal lang siya. Pero, kailangan ko siyang, yung parang obserbahan muna. Gamit pa rin ako, pero obserbahan ko siya. Good night mga loves. Good night. And, yan, matulog lang ako.